Good morning vlog. Nako, may dumaan pa. Every morning ganito ginagawa ko, tinititigan yung pinaghirapan natin na project car. Yung gagawin ko ngayon, alam ng iba na nakatakata ako, pero hindi nila alam na sa 6 years hindi naka-mount yun, kasi nakapatong lang. So ngayon, na natin, papamount na natin kasi for safety din natin. Wag niyo ako gayahin tayo sa passenger side na lang tayo, daming dumadaan ayun, sensya nyo na, kalat-kalat, bumper ng Silvia ko, hindi pa tapos kaya dito muna. Ayun, ayan, nakaganyan lang siya sa ilang taon. Hindi nyo gayahin to ayan, nakaganyan lang. Pero alam ko nandito yung mount. Ayan, yung dalawa dyan, iuhook ko yung dalawang to. Tapos yung problema ko sa yun dito, yan, hindi maano. Pero gagawin ko, papawelding ko na lang. Kasi yung yan, ewan ko lang kung yung nabili ko lang Takata pero yung yan kasi talaga maluwag dito, kaya hindi ko siya na-mount. Kasi kung bolt-on lang siya, tagal ko na nagawa, di ba? Kaso lang hindi talaga siya hindi siya ma-mount. Kaya pinagbubukasan ko lang lagi hanggang ayun, ilang taon na ganun pa rin yung auto. Wala pa rin seat belt. Ayan, forma lang. Tapos nawala ko na rin sa katago ko na puro Pero alam ko meron yan sa kwan. Meron sa tawag nito. Meron sa hardware. Hindi ko na papakita paano sinuot to. Basic lang naman yun Ayan, latag nyo dyan. Ayan. Latag nyo dyan. Tapos yung dito sa gilid, ayan. Ayan, mamount yun dyan. Dito. Diba? So yun. So hanap muna ako ng ring. Kasi nawala ako na. Sobrang tagal. Sakit ko, kalat-kalat. Matapos na yung Silvia ko para maayos ko na. Ayos ko na mga gamit. Ayun. Hindi kasi ito pa baby car pa baby lang tingnan. Pero gamit na gamit to. Oh guys, dito tayo ngayon sa EDSA Nuts and Bolt Center. Uy, wow! Sana may mirror din na GTR. Makita nyo, GTR. Ayun. Sana meron ng hinahanap natin. Yun, meron nga. Ito. Yan. Nagumala na yung seatbelt. Para safe na rin. Kasi ngayon medyo tamad na din ako. Sobrang bagal. Medyo pagpatag, hataw-hataw na rin ako. Hintayin na natin bumukas. Ito yung mga nakakabuild na tao. Si kuya yung binibila ko dati palagi. Binibila ko palagi dito. Nag-assist palagi sa akin. Karating lang niya motor, akala ko na delivery. Si kuya pala, ibig sabihin sa side lane siya. Ito mga dapat tularan natin ngayon Kasi sa hirap ng buhay ngayon, hindi sapat yung isang trabaho lang. Grabe, sipag. Thanks po yun. Grabe.
Idol. Ayan, sipag ni Kuya. Ito dapat mga tularan nyo. Bago mag-duty, ano. Bago mag-duty, kumita na bago sumahod. Diba? Ito, sarado pa. Natira si Kuya. Kaya man yan. So, ito na guys, apat. Wala daw sila ganitong thread. So, ito na lang gagamitin ko. Gagawa ko na lang stopper. Tapos si Kuya Ramil pa, extend ko na lang. Ayan. 47 isa daw. Ito na. May magnanakaw. Uy! Magnanakaw. Si Patrick yung tropa. Hindi niya alam nandito. Loss of life is something. This could be worth billions to the right buyer. Billions? Patayin ko para pagdaan niya. Hey man, which one of these things is a dollar? You said something about it. Ayun guys, pupunta na tayo kay Kuya Ramil. Papakabit na natin ang seatbelt na hindi gumagana. Pogi ng anong van, no? Ano? Pogi, no? Bakit nalaglag? Tagtag. Lapit na lang sa Kuya Ramil. Ang kanto lang. Good morning. Dito na ako sa shop ni Kuya Ramil. Anak nito, malupit dito. Malupit dito gumawa kaso lately in love. This is a girlfriend. Yan, hindi na makapagtira. Para malupit din yan. Yun. Mababa na ako. Mga papagawa natin na ring. Para gumana na yung seatbelt natin. Si Marco mo po. Sana siya na gumawa. Pero kahit sino lang naman. Pero baka siya. Diyan muna camera.
Na guys, putol tapos welding dito para magka-seatbelt na si EK. Grabe. Pag nagayain yan ha. Ilang taon na lang seatbelt. Sagad. Ikaw, matibay. Ano ba matibay? Hindi naman. Sagad. Sige. Nagayaran din to. Lipot din ito. Ito na tsamba ko. Palagi yung list sa lablet eh. Wait list. Habang naayos ni Mac yung mini-welding niya, kabit na natin to. Ito mga hook na kasama bolton to. Ito lang yung bolton, yung sa gilid hindi. Ayan. Actually dati nakakabit siya pero useless din eh kasi pag hindi rin may clip, nakaganito lang siya. Para lang hindi lang ako mahuli. Pero ngayon papaganahin na talaga to. Kasi sayang naman yung millions ko sa Pilinde. Joke lang. Ngayon sayang yung buhay natin, di ba? Seatbelt save lives and save lives daw eh, di ba? Ayun. So mamaya, ayun, dito na lang. Ayan, ito kompleto. Ngayon, magkakaroon na ng seatbelt mamaya. So dati nakaganon lang ako, nagdadrive ako, nakaganyan lang. Normal, no? Ngayon talaga gagana na siya. Ayan. Tapos may isa pa dun. Tapos ito dito. So isa dun din, ayun, gagana na yan. Makakuha na ako bodega para maligpit ko mga gamit dito. Kung sana mabenta na to, baka may bayar kayo dyan. Bumper ng S14 JDM plastic. Ayan, tinitira na ni Mac. Yun, isa pa lang. Ito na guys, titibay ng yung gawan Mac, init pa. May pintura ako na lang to, tapos install na. Ayun, naka-seatbelt na rin ako sa wakas. Tinapo ko na kasi yung stock ng seatbelt eh. So ito na guys, bago i-mount, na natin mga hinang. I-primer natin, ayun. Although hindi naman nababasa yung loob. Hindi, yung akin pala nababasa yan. Hindi ba nababa yan? Yun. So, talaga naka-primer. Primer na rin natin to. Wala na masyado isipin. Tapos baka mawakan pa ng anak ko, diba? Galawang. Is wala nang iisipin masyado. Ayan. Ayan, pagtuyo mamaya, coating ulit, tapos yun, kabit na natin. Ayan, so parang ganyan siya. Kabit na natin. Yun, higpit na. Ganyan, tapos hook mo siya ganyan dyan. Ayun, tapos mamaya adjust tayo dyan.
Ayan, so parang ganyan siya. Kita natin. Yun, higpit na. Ganyan, tapos hook mo siya ganyan dyan. Ayun, tapos mamaya adjust tayo dyan. Yung isa, dito natin lagay. Yung iba dito or ano, parang nakita ko, pero ayoko butasan kasi yung carpet ang mahal eh. Mas matibay na rin to. Mahaba naman yung thread, ayun. Bra safe kaso hirap ikutin kasi limited. Pero ito, yung kuwan, yung pampihit natin na stock sa jack, ayun. Medyo safe na safe siya kasi yung tigas niya eh, di ba? So, ayun. Sana kita niyo. Ayun. Tigas. Yun. Kita na kaya? Paano ginamit to? Pag pa-detail ko balang araw kay... Sorry, mali ata yung ikot. Kay Pat. Pintura ako na lang to. Ngayon ano lang eh. Para sure na sakto. Uwi na ako. Ayun. Sa wakas nagka-seatbelt din. Tayo ng hook. Tapos hook din dito. Yun. Tapos ito ano na. Testing. So, ito na ngayon. Nagka-seatbelt tayo for the first time. Eh, kailangan adjust. Ayan. Dito sa baba medyo okay na. Ito na lang, nakalimutan ko na paano adjust to eh. Sobrang tagal na.